We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning ug happy Tuesday mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Midsayap ug Pigkawayan sa North Cotabato Province. Sa may buntag. Good morning, Sab Jill, og a great Tuesday, Sab, sa itong mga kapuso sa Kauswagan og Magsaysay sa Lanao del Norte Province. Mga kapuso sa mga naguol o sa mga maglisod og tigom og kwarta. Sakto para sa inyo ang atong makauban karong buntaga, kay tudluan kita niya paunsa mag-save ug magtipid. Atong makauban si Pinay Kuripot vlogger Rhea Mocoro Hagisan. Wow, very interesting na say. Samtang sa mga aspiring TV commercial model ug host din ha. Hatagan kita og tips ni CJ Reyes. Og sa Best Talk, atong makachikahan si Rocco sa GMA romantic comedy series nga Heartful Cafe. Si kapuso comedian turned actor Victor Anastasio. Sa ato mga kapuso nga mahiligon kaayo og pansit. Para sa inyo mga kapuso ang atong tampok karubutaga sa Kumbira Express. Correct ka dira, Jill, kay kabalo ko, isa ni sa mga paborito nimong pagkaon og sudanon og swaksab pang merienda. Well, nako say excited ako og nang hinam-hinam na sab. Lutuan kita ni Gemma Ribucan sa Cagayan de Oro City og special Pansit Canton. Hi mga kapuso! Magandang araw sa inyo. Ako si Gemma Ribucan at ngayon tuturuan ko kayo kung paano namin piniprepare at niluluto ang aming special Pansit Canton. Ngayon, sisimulan na natin ang lagyan natin ng oil, sibuyas. Pwede nyo din natin isama yung garlic. Yung garlic, mga kapuso, bawal natin yung sunogin kasi para di papait yung lulutuin natin. Mix lang natin. Isa lang ng isa. Bell pepper natin. Pag nakita mo yung magba-brown na yung bawang, pwede na natin ilagay yung manok natin. Dali, diba? Hayaan muna natin mag-simmer yung water. At ngayon, medyo luto na yung gulay natin. Set aside natin siya. Tsaka natin ilagay yung ating canton noodles. At ngayon, luto na ang ating Pansit Canton. At ngayon nilalagay na natin yung gulay. Mix lang natin. Lagyan natin yung nasa ilalim. At ngayon, ito na ang aming special Pansit Canton. Ito na mga kapuso.
Sa atong mga kapuso viewers, kung aduna mo yung mga idol ng mga artista, for sure, aduna sa mo yung mga hinahangaang TV commercial, ano? Nako, mga kapuso, familiar lang ta pero wala pa nato sila mas naila-ila pa. Upon this morning, usa ka sikat nga TV commercial model, host ug actor ang atong makauban. Sigurado ko mga kapuso, familiar sa mo sa iya ha. Ato makauban this morning, si CJ Reyes. It's a great morning, CJ, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you so much for joining us this morning. Yes, hello. A great morning din sa inyo mga kapuso and syempre sa iyo, Argel. So thank you so much na na-invite nyo ako sa inyong show na ito. And thank you so much din for accepting our invitation. At unang-una, CJ, kilala ka bilang model ng mga sikat na TV commercials. Can you please share with us kung paano ka ba nagsimula sa TV commercials at kung paano mo discover ang skills mo na pwede pala ako maging isang commercial model? Kakilala ng mom ko is nasa advertising. So, nasa production sila. So, naghahanap sila before ng mga bata na magiging part ng commercial ng isang brand na pangbata. And nag-audition ako. Nagustuhan ko siya. So, yun, nag-try kami sa mga iba't ibang audition hanggang sa nakakuha ako ng isang parang major commercial na ako yung bida. Then after nun, yun na, nagtuloy-tuloy na hanggang sa naging high school ako, college na ako, hanggang ngayon. As in, nung dati, nagpa-practice pa ako sa salamin. Basta tinuturuan ako nung mama ko na, ganito. Tapos tinatanong ko siya kung okay na ba yun. As in, parang gusto ko talaga. Kaya sa akin, hindi ako nahihiya. CJ, you've mentioned na your mother seems to be your first trainer sa modeling. Pero sino o ano ba ang naging inspirasyon mo para pasukin ang pagmamodelo? Okay, first of all kasi, gusto kong mag-artista nung bata ako. So, nakita ko yung parang commercial as parang siguro stepping stone or parang bridge para makapasok din sa parang sa mainstream. So, ang inspiration ko rin isa pa doon is to syempre earn, 'di ba? At a young age, makatulong ako sa aking family. Wow naman. Pero sa iyo ba, what do you think is the most important skill na kailangan para maging successful na commercial model? So, number one syempre doon is how you carry your character. Siyempre, pangalawa, yung patience. Yan. Kasi, for example, we have a project na pag-auditionan. Kailangan mo siyempre pumila dyan. Even mga medyo sikat na celebrities, they also fall in line. So, kailangan mo talaga ng tiyaga at ng extra budget din. Hindi siya one time, big time. Ito for me, wag mag-expect. Masakit din pag yung na-reject ka tapos umaasa ka. Yung mga ganun, may mga ganun akong natutunan. Wow, parang may hugot naman to si CJ, ano? Oo. Totoo yun actually. Dati ganun kasi ako when I was mga bata-bata pa. Ba't ako nakuha? Di ba ako, mas okay ba yung itsura niya? Mas okay ba yung niya? Ganun. May mga ganun. Kaya nung medyo na ako, wala na sa akin. Hindi ko na siya iniisip. Kung makuha, di thank you. Kung di ako makuha, o di next audition, tuloy lang buhay. And that's the spirit, baka may better projects na destined talaga para sa iyo, ano? Oo. Saka hindi naman mauubos yan di ba? Ang commercial hindi nawawala And speaking of pagiging commercial model mo, CJ, maliban dyan, nakilala ka rin bilang isang events host. At nabalitaan namin, CJ, na nag-host ka rin ng mga events dito sa Mindanao. Yes. Oo. Saan mga lugar ka na ba sa Mindanao nakapunta para mag-host, CJ? Actually, nag-host ako ng pageant dyan sa Zamboanga. Yan, sa Zamboanga nakapag-host ako ng pageant dyan. Sa Davao, nakapag-host ako ng pageant. Sa Surigao, yan. For me, ang pinaka-memorable ko yung sa Agusan Nagkaroon kami ng chance din na mag-tour sa mga tourist spot sa Agusan. If you were to compare, kamusta ba ang crowd ng mga pageants dito sa Mindanao? Napaka-supportive nila, napaka-disciplined nila. Why nasabi kong discipline? Kasi meron akong mga napag-hostingan. Hindi ko naman nila lahat. May mga crowd na rude sila, yung may mga nagbubu, mga ganon, because they are rooting for someone. So far sa Mindanao, sport yung kanilang mga fans when it comes to competition or contest. CJ, nalaman din namin na from TV commercial, pinasok mo yung hosting, at pinasok mo na din ang mundo ng pag-aarte. Kamusta ba naman yung experience mo bilang aktor ng isang pelikula? For me, naging stepping stone ko talaga is yung commercial. Kasi kung di naman dahil sa commercial, hindi rin ako mapapansin. I mean, kung ako lang as
normal na ako lang, yung wala ako talagang nagawang mga projects, hindi ko maisip na makukuha ko sa mga ganon. So nakakatuwa kasi I have the chance na makipag-work sa mga kilalang artista na pa-practice ko yung passion ko, which is acting. At syempre, CJ, para sa mga kabataan na gustong pasukin ang pagmomodelo o itong hosting industry, lalo na dito sa Mindanao dahil maraming aspiring models, di ba? At yung pag-aartista at yung hosting, ano ba yung maipapayo mo sa kanila? Before you enter the world of modeling or showbiz, yan, get ready muna. Proper grooming, yan, alagaan nyo yung mga skin nyo. And syempre, next natin is look for a modeling agency. Yan. Yung mga katulad pa natin na na hindi pa big star or kaya nag-iisisimula pa lang, dapat may patience tayo. Kung talagang pangarap mo siya, dapat you have the patience to wait. Start with yourself, yan. Be confident. Invest on new skills. You can enroll sa mga acting workshops, mga personality development workshops. You have to offer an added ingredient. Dapat diba? Yun, flexible ka rin. Thank you so much, CJ, at sana bumisita ka ulit dito sa Mindanao. Hope to see you soon. Ingat ka always. Oo naman. I hope after the pandemic makabalik ako dyan sa Mindanao. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan o good vibes ang dala. Kauban si Attorney Resi Rizada sa Best Talk. Resi! Dagang salamat, Archer! May buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kadubuntaga atong makauban ang atong favorite barista nga atong ginatangan matagabi sa Heartful Cafe. Walay lain pa kundi si Kapusong Victor Anastasio. Good morning, Victor. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How is your morning so far? Hello, good morning. Maayong buntag sa lahat na nanonood ng At Home with GMA Regional TV. Okay naman. So far, gumising ako, did a little exercise, and then nag-coffee. So far, so good. That's good to know. Well, ang dami mo na talagang napasaya or napatawa sa lahat ng iyong mga projects, shows and commercials. At ngayon, meron ka bang mga unforgettable ba or mga memorable experiences naman throughout your journey as a comedian? Of course, being a comedian is really challenging. People have different tastes. So, meron talaga mga time, for example, live shows. Kahit kung ano ginagawa ko, sometimes mahina yung laughter, sometimes walang natatawa. But then I think, there's always another show, there's always another night. So I just try to do better next time. At ngayon nga ay napapanood ka namin sa Heartful Cafe. Nung nasabi sa iyo that you will be part of this series, ano yung unang sumagi naman sa isip mo? Wow! Yun talaga yung umisip sa akin. Kasi tinext ako ng handler nun. Actually, nag-message yung manager and then I thought, wow, thank you very much. Happy New Year! Yun yung sinabi ko. So I really got excited. Pataas ng pataas yung excitement. So first, being given the role, being given the project, and then discovering the role, and then reading the script, and then meeting the cast online, and then meeting the cast in person, and then shooting, di ba? It's a whole fun process. And then finally, watching it on TV. So pataas ng pataas yung excitement. Just like I hope yung mga nanonood, pataas ng pataas yung excitement as the show goes on gabi-gabi. Alright. And for the series naman, you play the character of Rocco. Tinan mo naman ang suot mo ngayon at may badge ka pa para sa amin. Victor? Yes. Ano ba yung mga na-realize mo naman or mga natutunan mo while portraying the role of Rocco dito sa Heartful Cafe? It taught me to be open-minded and to listen around. Kasi parang ganun si Rocco pag if you watch the series, nakikinig, nambubuyo, nangangasar. So not just within the cast of si Ma'am Heart and si Sir Ace and Ira and si Buddy and Sol, but also the customers. So just witnessing and watching their love stories go. Sometimes it works out, sometimes it doesn't. But then parang if you learn to observe people, masaya rin siya, di ba? People watching. So yun yung natutunan ko. But for now, eto muna, please invite everybody, lahat naman na ating mga kapuso dito sa Mindanao na subaybayan pa ang exciting na journey ni Rocco sa Heartful Cafe and invite them also sa mga future projects mo. Ayan, of course, to my fellow kapusos
diba? All over the Philippines. Siyempre sa Mindanao tayo ngayon. Nako, marami pang mga kwento ng love, friendship for all genders, all ages na mapapanood sa Heartful Cafe. Yan ay GMA Telebabad every weeknight pagkatapos ng first yaya. That's around the 8:50, 8:45 p.m. Panoorin nyo lang yan. And I really like the tone of the show. Sana nag-enjoy kayo, di ba? Lighthearted lang, pero at the same time, siyempre may kuro sa puso at life lessons din. Ayan. And my future projects, abangan nyo lang po dahil nako, napaka-swerte talaga at napaka-excited na makabilang sa project na to at siyempre sa GMA. So enjoy the show. See you at the cafe. Thank you very much! Thank you. Thank you. And that was Kapusong Victor Anastasio. Chill lang mo mga kapuso ka mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sanglit nagapadayon pa ang pandemya ug sagad kanato no galisod karong panahona tungod na sab nawadan og trabaho o diskarte epekto sa pandemya. Busa karong buntaga atong hisgutan kung unsaon ba nga makatipid karong panahona. Arong hisgutan kana ato makauban ang usa ka financial vlogger nga si Ma'am Rhea Hagisan. Ma'am Rhea, good morning og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, ma'am? Good morning, Cyril, and good morning, everyone. So, I'm okay here in Cagayan de Oro, and I hope kitang tanan okay pod karong buntag. Yes, ma'am, panghinaot po nato na nga okay ra gayud ang tanan. Pero ma'am, unang-una, ila-ilahon sa kanamo, no? Paunsa ka ba nahimong usa ka financial vlogger? Actually started katong sa akong previous employer kay naghatag sila financial literacy seminar sa AMUA. So nindot ka ang mga topics nga na-share sa among speaker to the point nga gusto po na ako siya i-share sa uban. Para dakong lugar akong reach, pinaagi sa akong pag-share, nag-decide ko mag-create og vlog. Hence the name, kuripotpinay.org. Pero ma'am, di na ta magdugay no sa atong topic, unsa ba ang imuhang tambag aron makatipid ang atong mga kapuso karong panahona? Unsa ba ang angay timan-an ug ipatuman? Yes, actually daghan kita pwede buhaton no, pero let's just focus on the basic. Pinakauna is of course mag-budget kita. So dapat ang atong budget mag-involve gyud dapat og budget intended for saving. So meaning to say, mugahin gyud tag kwarta every payday or during sa atong salary day, naa gyud ta i-dedicate na kwarta sa atong savings. Kay daghan baya mga kakulian sa kinabuhi or sabay mahitabo sa atoa labi nang in the middle of the pandemic, at least kung naatay savings, naatay madukot na kwarta in case of emergency. And ikaduha, apart sa pag-create sa budget o pag-create og savings, is dapat kabalo pud ta anang needs versus wants, kanang angay paliton o kanang mga dili angayan paliton tungod kay gusto lang nato. Ma'am, na-mention na nimo no ang needs versus wants. Pero paunsa sa banato ma-establish, ma'am, nga ang usa ka butang na atong paliton usa di ay ni ka need ug usa pud ka want? Nindot siya nga pangutana. So dapat kanang needs versus wants before ta mopalit no, dapat tay angay pangutan-on sa atong kaugalingon. Pinakauna nato atong ipangutana, number 1, kinahanglan ba ni nako karon? Mao gyud na siya kay usually magpalit man gud ta, murag urge of the moment na paliton ba ana. So kung kinahanglan gani mo karon, then it's a need. And ikatulo, ang pangutana sa imong kaugalingon para ma-identify ang needs versus wants, giunsa man nimo pagbuhi hangtod karon nga wala na siya nga butang sa imuha. Kaya kung nabuhi ka hangtod karon nga wala na siya nga bag-o nga cellphone or unsa ba ka na nga gadget, then meaning to say dili pa na siya essential. Grabe, ma'am, no, kinahanglan gayud ay kayo nga kabaluta sa atong mga priorities aron makaipon. Pero ma'am, sa imuhang opinyon, asa sa ba maayo nga itago ang kwarta nga inipon? Okay, daghan kay ta pa nga pamaagi karon para itago ang atong kwarta no. Ang ako lang yung ma-advise is itago siya sa usa ka vehicle nga dako og return sa imuha. Meaning to say, kung imo na siya ipatulog dara lugar nga vehicle, dako ang imong ma-earn or mag-gain in after 1 year or 2 years baka. So daghan kay klase-klase nga options karon. Pwede ka mag-open of time deposit with any bank. Pwede po ka sa mga cooperative banks na doon sa imuha or even sa mga government agencies na ga-offer og mga anak nga mga savings vehicle. Ma'am, naghisgot na tanaw og laing-laing paagi sa pag-ipon. Pero ma'am, unsa ba imong opinyon
aning paagi sa pag-ipon nga ibutang gani sa garapon o butangan og pangalan nga utilities, entertainment, travel ug uban pa. And actually, that's a good example of what they call as envelope method. Meaning to say, ilaha nang gi-budget ang ilang kwarta pinaagi sa pagbutang sa garapon nga naanay mga labels like imong giingon Cyril ganina no nga utilities, entertainment, or travel or whatnot. Effective na siya actually para ma-budget nimo imong salary. In case dasugod pagid ka, unsaon bagid pag-budget, that's actually a good example as a stepping stone for you to start your budget. So, identify asa ba usually gapaingon ang atong kwarta. Of course, na ay balay, mga utilities, no, kuryente, tubig, and whatnot. So, magbutang kag garapon nga naka-label na siya. Or kung ay garapon, pwede ra good envelope. Very simple. Ikaduha is of course atong food. So, atong groceries, so maggahin sa kaana. Ikatulo, of course, katong fun. Kay again, we also need to enjoy our salary, di ba? Kay naghago baya pud ta. Daghang salamat kayo Ma'am Rhea sa imuhang mga informative insights nga gihatag alang sa atong mga kapuso karong buntaga og for sure magamit gayud nila kini nga mga advices sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Thank you, Cyril, and thank you, Kapuso. Say tungod sa kabuutan o kadisiplinado natong mga Mindanawan, maong lingaw o gusto kaayo ni CJ Reyes ka mag-host og mga events dinhi. Og naapagitay nakuha nga advice gikan kaniya no alang sa mga aspiring commercial model og host. Samtang Jill, daghan kaayo ta og natun-an kay Pinay kuripot vlogger Rhea Mocoro Hagisan kung unsaon ang mga pamaagi sa pag-ipon karong panahon sa pandemya. Ang ihalang tambag nga aron makaipon, unahon gayud og palit ang needs kaysa sa wants. Well, very ideal ka na say. Og dako ang pasalamat og excited sab si kapuso comedian Victor Anastasio nga napabilang siya sa GMA romantic comedy series nga Heartful Cafe. Busa mga kapuso, ato pang subaybayan ang iyang karakter isip Rocco. Mga kapuso, unta na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Robert Kiyosaki nga it's not how much money you make, but how much money you keep. How hard it works for you, and how many generations you keep it for. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, og always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.